Isang gabi Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan, Monday na para bang may kumukulo. Pakiramdaman mo nga ang iyong tiyan. Feeling ko merong hindi ka magandang nakain kagabi. Kaya ngayon medyo nag-aalburuto yan. Hindi tiyan. Ulo ang medyo nag-aalburuto. Ay, ganyan talaga pag hindi na pagbibigyan. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Afternoon naman sa'yo, na medyo nag-aalburuto, na medyo mainit ang ulo, di ko mawari na para bang Monday na Monday. Alam mo, basic talaga sa atin lahat yan, ano? Kapag ka Monday, parang kakatamad. Parang sarap na lang humiga, humilata, tululaway. Pero tandaan, hindi nga anak ng mayaman. Kaya naman, magandang hapon sa'yo na nakikinig ngayon. Saktong-sakto ka ng istasyon na nataambayan. Kung gusto mo ng kahabaan ng buhay. At syempre, tuloy-tuloy na kasarapan. Like me. Saktong-sakto po, 3 to 6 p.m. programang Love Trip. Usapang health and fitness. Usapang tips and advices pagdating sa pagpapayat, pagpapasarap, and everything like that. Everything under the sun. Pero ito speaking of pag-aalburuto alam mo, kwento ko lang, no? Si Mara Tony po, nag-alburuto ang tiyan. Hindi ko rin mawari talaga na kung ano ba yung naramdaman ko kahapon at ang sama-sama ng tiyan ko. Ito sa mga madalas din talagang nakikinig ng programa ko at talagang kilala ako in real life. Kahapon po sumali ako sa isang fun run, ang 21 half marathon sa Puerto Princesa, Palawan. So ayan, sabi ko, 21K basic. Ayan, so alam ko na sa utak ko, natatakbo ko ng 21K, ayan, 21 kilometers, all set in my mind. Pero bago ako tumakbo, kinagabihan, ang sama-sama ng pakiramdam ko. Di ko alam kung bahil may nakain ba ako o nanuno ba ako. Pero this is something unusual for me. Yung nakakaramdam ng pain ng 7 kilometers pa lang, B. Ay talaga naman, inambulansya na ako kagad. Nasabi ko, ay, ba't ganun? Warm up ko lang to Bakit parang tumigil na yung performance ko, B? Para talaga akong nanghina ng todo. Ay, cheer mo nga ako. Anyway, kung ikaw rin ay kagaya ko ngayon na nanghihina, whether may nag-aalburutong sakit sa tiyan, nag-aalburutong sakit sa kasukasuan, o kaya naman nag-aalburutong ulo, dahil nga hindi ka napagbigyan ng misis mo, well, dito ka muna sa programa ko. Upuan mo muna ako, ha? Akong inyong makakasama. Pero for now, sa mga nagtatanong, okay naman na po ako. I am well and niisip ko kung nalulungkot ba ako, pero na-realize ko it's all part of the program. All part of the program. Part yun ng pagiging atleta natin, na may mga araw na babagsak, may mga araw na lulugmok, may mga araw na it's not all about winning, which is totally fine, di ba? Ang mahalaga, bumabangon. Ang mahalaga, nakatayo pa. Ang mahalaga, buhay pa. Di ba? Kaya ikaw habang nabubuhay ka, sulitin mo ang buhay mo, wag mo aksayahin. Tama na ang sigarilyo. Okay, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. Kwento ko pa sa inyo kung paano ko ba naranasan yung pananakit ng aking tiyan, pag-alburuto ng aking mga sikmura. Baka naman nga may nakain, o baka may alam mo yun, yung may nagpuwerabales. Mamaya, kwento ko po.
ako'y magbabalik. But for now, syempre, tuloy-tuloy muna ang Feel Good Music ang ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!